Okay ho, let's start. Thank you for joining with us. And now let's start with our first pasada ho, no? Sa lahat po dito ng mga nakikinig sa atin, always kasi maraming nagtatanong kung ano yung gagawin nila kung meron mga inquiries na matatanggap nila dun sa mga platform na ginagamit nila. Either na nasa social media sila or nasa mga kanya-kanilang mga websites or dun sa mga online selling portals. Nevertheless po, ang tawag po dun ay prospect, no? Everything begins with a prospect. Kagabi po pinag-usapan natin kung ano yung value ng isang prospect. Kung wala po tayong prospect, wala po tayong negosyo. Everything begins with a prospect. Ngayon, ang pinaka-importante dito, pag meron po kayong prospect, ay dapat mag-engage po tayo. Ibig sabihin ho, kailangan ho meron tayong communication na ma-establish. Kaya nga, sabi ko last night, kailangan talaga bilang isang sales agent or property specialist, kailangan meron po tayong mga communication tools. Maliban po sa cellphone na hawak-hawak natin doon sa call at saka text, importante din po na meron din po tayo yung communication applications gaya ng Viber, apps, at ngayon po medyo nag-increase ang mga reach ng carousel sa South Korea. So maganda na rin na meron kayong KakaoTalk. At of course, ang Zoom na usually ginagamit po natin. By the time na meron pong mag-inquire sa inyo na prospect, these are actually the following things that you really need to dissect or be able to get from the clients or from the inquiry. Una ho, yung preferred location ng buyer. Ito po nasabi ko na kagabi na location is very important kasi hindi naman po pwede na i-share mo lahat. Ang dami kayang project at hindi mo yan maisa-isa lahat. So it is important na ma-pinpoint talaga niya kung ano talaga yung project. Saan talaga ang location na gusto niya. Una ho, magtanong kayo ng specific landmarks para ho alam niyo po ang mga project na pwede mong i-offer kasi pwede mong makita yung accessibility eh. Hindi naman ibig sabihin na pag ito yung gusto niya, for example, konsolasyon, pag sinabi niya may bahay ba kayo diyan sa konsolasyon or condo? Ang laki kaya ng konsolasyon at ang dami pa rin ng project ng konsolasyon. So una, ang gagawin mo ay i-dissect mo. Ma'am, sir, saan ba po na area sa Consolacion puwede po ba kayong magbigay ng landmark? So, the reason why you ask for landmark is because you are going to locate a project within the nearest proximity dun sa landmark na sinasabi niya. Sabihin natin na sumagot siya sa'yo na, gusto ko ng, Consolacion dun malapit sa FUDA. So, ibig sabihin na-identify mo na the project that he is looking is actually near FUDA. So ngayon, dahil alam mo na yun ang preference niya, you are going to look for a project na yung accessibility niya ay accessible siya papuntang FUDA. So how do you define accessibility naman? The only way to define accessibility if merong access for public transportation. Okay. May mga project kasi na mapuntahan mo lang siya using your private cars. Pero pag sinabi nating accessibility, pinaka-main talaga doon is actually if it is accessible via public transportation. Any form of public transportation na meron doon, jeepney, tricycle, basta mode of transportation na magbitbit from one destination to the landmark. So pag na-identify mo ang landmark na yan, you are going to scan the project within the perimeter that has a direct access to saan? Doon sa sinasabi niya na landmark. Okay? Next na dapat mong ma-digest is dapat maitanong mo kung ano bang hanap niya. Ito bang yung investment niya ay kina-consider ba niya ang house and lot na investment or ang investment na kina-consider niya ay condominium? It is important to identify what type of investment that he wanted to go into kasi, again, sasabi ko pa nga, hindi naman kasi po pwede na ito ay i-share mo lahat. I-share nyo lahat. So, ibig sabihin, malabo hong mangyari yan. No? Malabong mangyari na lahat ng project isa-isahin mo. Kumbaga, hindi po feasible kung titingnan mo. So ibig sabihin ho, ito lang po yung pinaka main. You can only give what you exactly know. Kasi
it will only frustrate the buyer if you are going to endorse a certain project na hindi naman talaga swak or angkop dun sa desired niya na property. Yes, I believe that we are a salesperson, that it is in our capacity and capability na ito ay i-convince siya. Pero it would be nice if we are looking at it on the perspective of the buyers at the same time. So it would be best, no, sa mga katwid, it would be best if we are able to dissect. Okay? Now, tungkol naman doon ah, sa house and lot, sabihin na lang natin, doon naman sa tungkol naman sa house and lot, kailangan mo ring ma-dissect po 'yan. Ano ba yung gusto niya, 'di ba? Ito ba ay single detached? Ito ba ay townhouses? Ito ba ay two-story? Ito ba ay one-story? Ito ba ay um, duplex? Importante po 'yun kasi hindi naman common na gusto niya ng bahay at lupa na lahat na lang pwede mong i-offer. Malay mo, he is a big family sila. Kailangan niya ng medyo malaki-laking rooms. So ibig sabihin, the only way for you to know those things is when you ask, 'di ba? Wala namang ibang there is no other way of knowing except in asking. Okay? So there are a lot of people actually na nag-engage sa isang real estate business, sa isang engagement sa kliyente, pero hindi niya ma-dissect kasi natatakot siyang magtanong. Isa lang po ang gusto kong mangyari, wag po kayong matakot magtanong. Kailangan po kasi nating gawin yun because that is the only way for us to know it. Next is the budget. You need to determine the budget kasi ito po yun. It doesn't necessarily mean na kung gusto niya magkabahay at lupa, lahat ng meron na available ay kaya niya. Always think about it. Owning a home is a long-term investment. It will hit their budget not just once but over a period of time. So ibig sabihin pang matagalan ho. You're not talking about 1 month, 2 months na matatamaan yung budget. You're talking about yearly. Okay? You're talking about yearly in terms of budgets. So ngayon, lalo na malaking consideration 'to sa mga buyers natin, lalo na 'pag ito po ay may mga other expenses apart from owning a home. Ito ay education ng mga bata. Importante 'yan sa bawat pamilya. So 'yan ika-consider niya 'yan. At kung may iba-iba pa silang mga amortization, kung may binabayaran na kotse, affected po 'yan. So by the time na mag-invest 'yan sila, they are going to think not just twice, thrice, four times, they're going to do a lot of discussion. So very important po na maitanong mo yung budget, pero 'wag mo namang tanungin in such a way na medyo offensive. Hindi kasi naman kasi puwedeng magtanong na, "Sir, magkano ba yung sweldo mo?" Hindi po puwede, eh. There are ways in which you are able to ask it in a polite manner because asking for the income or the salary is medyo offensive po yun. So, ang gagawin natin ay ito. The best question or the best way of asking is ito po, no? Bigyan ko kayo ng sample tapos kayo na lang improve nito. The best way in asking is, "Sir, ma'am, magkano po ba ang naka-budget po sa inyo na pwede mong ilaan para sa investment niyo po sa property?" So ngayon, you're asking for how much is your budget na kaya mong i-set aside para po sa property na gusto niyong bilhin. 'Pag sinabi ni buyer na 15,000, ibig sabihin niyan nasa monthly basis. So kasi 'pag tayo nag-budget, hindi naman tayo nagba-budget ng annual, eh. I don't know about you. I really don't know about you if in your home, you're budgeting it on an annual basis. Karamihan po sa atin, yung pagbabudget po natin ay nasa monthly basis po. So the best way to ask is, "Sir, ma'am, magkano po ba yung budget na pwede mong ipag-ilaan on a monthly basis para dito sa project na gusto mo?" So pag sinabi niya ang 10 to 15,000 na ngayon, alam mo na kung ano yung project na pwede mong ibigay. Okay? Later on, ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-compute ng monthly amortization para kayo-kayo na rin alam niyo po kung ano yung gagawin ninyo para makapag-offer po kayo ng tamang project. Angkop doon sa gusto ng buyers. Okay? So, pag meron na po kayong mga information na yan, ang next na gagawin nyo po ay
pumunta po kayo doon sa team group chat ninyo. Bawat isa po sa atin ay may team na group chat. Now, stick to your team. Walang lipatan na team, ha? Stick to your team. Hindi po pwedeng maglipatan ng team. Bawal po yun. You stick to your team, but we help each other even if you belong to another team. Okay, gusto kong linawin yan. Wala pong lipatan ng team kasi bawal po yan. Pero we help each other even if we belong to different teams. Okay? Maliwanag po ba? Now ngayon, dun sa loob ng group chat nyo sa team, malamang nandun din po yung upline nyo. Okay, nandun yung upline mo, nandun din po yung consultant nyo. So there are a lot of people who can probably give you a suggestion base po dun sa mga information na nakuha mo from the buyer. Ngayon, based on those information, you are going to ask for recommendation doon sa upline mo, sa consultant mo, at kung sino-sino man na nandoon sa loob ng group chat na meron namang alam with regards to the area. At ito din po yung panawagan ko. Lahat po tayo, kung may alam po kayo, share naman pag may time. Bakit ho? Always remember, don't do unto others what others don't want to do unto you. Kung kayo po ay madamot sa information, balang araw, ikaw din ang mangangailangan at walang magbibigay sa iyo. So dito ho, sharing is loving. No? Kumbaga, so yan, pag may mga suggestion, may mga recommendation, ang mga kasabahan po natin, ang next na gagawin nyo po ay number one, kung ang project naman ay may BDM, no? BDM na po ang bagong pangalan natin sa PMO because I'm trying to put up some different a more comprehensive role than the PMO, no? So BDM na po ang tawag natin para total business. So yung business development manager natin ay kung meron tayo sa isang developer, then we will be suiting the health, no, of our BDMs, and most likely, I want you to ask na ma-add po kayo doon sa group chat ng developers. Bakit ho? Importante kasi na meron din po kayong tinatawag natin na first-hand information. Yes, you have your uplines, you have your consultants, you have your BDMs, but iba pa rin yung pang first-hand ang information. Meaning, iba pa rin yung pag ikaw mismo ang nakakakuha at nakakarinig ng information. Magkakaroon ka kasi ng certain level of confidence kasi ikaw mismo ang nakarinig at nakakuha ng information. I always say this, parati kong sinasabi to, na pag hindi po first-hand information, ang tawag po doon ay chismis. At kadalasan ho, pag chismis ay mali-mali po yan. No? Kadalasan ho, pag chismis ay mali-mali po yan. So guys, ito po yung gusto kong ma-realize natin, that all of these actually are just at the tip of our fingers kasi nandyan lang po yan sa loob ng group chat. No, the only thing is you just have to extend a little bit of a patience pag kayo po ay meron pong inquiry kung hindi man masagot-sagot agad-agad. Okay? Pag kayo po ay nasa loob na ng developers group chat, ang next po na gagawin po natin ay humingi po kayo ng contact information doon sa office ng developer. Ano yung telephone number, lahat to, telephone number, office address, at alamin niyo rin po kung sino ang marketing officer ng company aside. Bakit kailangan at importanteng alam natin kung sino ang marketing officer dun sa company aside? Bakit to? Because when reservation are on its way, ang magiging kausap po natin dyan ay yung developer mismo, yung marketing ng developers. So kaya, ito yung suggestion ko. Keep in touch with the developer's marketing officer or marketing specialist para mas mabilis po. Kasi minsan may mga tanong din ang kliyente na medyo ang makakasagot lang talaga ay yung developer mismo. Okay? So, in short guys, dito kasi sa negosyo natin, kulitan lang to eh. Wag madismaya, wag ma-discourage. Magtanong ka tapos walang sumagot, wag ma-discourage. Ibig sabihin dito guys, busy lahat ang mga tao, may ginagawa yan. Ang gawin mo lang, proactive. So magtanong ka uli. Magtanong hanggat makukuha mo ang answer na gusto mo. Yun lang po ang pinakabasihan natin. Wala hong magic dito. It's just only a step-by-step process po ang gagawin po natin. Okay? So, punta tayo sa next nga slide. Yan. Okay.
Dito ho sa next na slide na to, makikita niyo po isa po itong sample na price list. Kasi nakikita ko na ngayon dyan sa group chat natin, may mga nagsishare na po ng price list. Pero kahit po na may nagsishare na po ng price list, ay para po bang hindi pinapansin or hindi binabasa na lahat ng mga information na gusto nilang malaman sa isang proyekto ay actually nandun na sa isang price list. Nagkakaiba lang po yung hitsura, nagkakaiba po yung hugis, pero yung objective po na ano yung laman doon ay pareho lang, iisa lang ho. Okay? Iisa lang ho ang ano diyan, ang content kumbaga. Magkaiba lang po kung ano ang meron doon, o ano ang nasa loob. I mean, magkaiba ang hitsura pala, sorry. Magkaiba ang hitsura, pero yung nasa loob nito ay halos pare-pareho lang po. Okay, umpisahan natin. Ito po ay sample na price list ng Sibulan Master doon sa Casamira Towers. Okay. Now, on the first section yan, nakikita mo sa extreme left. Nandun po, sinabi ko, details of the unit, type, area, block, and unit number. So, naka-define po doon kung ano po yung description. Ano yung type? Studio ba siya? One bedroom ba? In this case, it's studio. Magkano, gaano kalaki yung area? Yan, may area. Ano yung block? Ano yung unit number? O ano yung floor? Nakikita po dito. Okay? On the second segment actually, as nakikita nyo po yung presyo. Nandyan po yung total contract price na ito po ay composed ng list price at saka transfer charges. So yung list price po, yun po yung pinakapresyo talaga. Yung transfer charges, lahat po na yan, hindi po yan mapupunta sa developer, mapupunta po yan sa mga BIR natin na mga fees. Okay? BIR fees po yan and all others. Okay? Tapos, ang combined amount niyan, ang tawag po dyan, ay total contract price. Yan po ang composition ng total contract price. Nakikita nyo rin po yung reservation fee. Okay? Diyan po, alam po natin kung magkano yung magiging reservation fee. Ito guys, no, always remember, when you are engaging a client, importante po na alam nyo po kung ano yung or magkano yung reservation fee. Di ba? Kasi yan po ang, closing sale yan closing amount Kumbaga, dito po kasi, pag alam nyo po ang reservation fee, madali mong ma-close. No? Madali mong ma-close. Okay? So, yan, nakasulat po dyan, reservation fee. Now, on the last part po, nandito po yung payment options. Okay? Ito na po, mga breakdowns. Dito po, may tatlong options po na nandito. Now, ito po ay patungkol sa equity payments po to. Now, dito po, may suggestion dito na mag-spot down payment at yung equity, yung remaining na equity na, kasi 5% sabi dito Option 1, mag-spot cash ka ng 5% doon sa equity. Tapos, equity or down payment Tapos, yung remaining 5% sa equity ay pwede siyang i-divide to 40 months. Ayan, nakikita nyo, 4,200 po ang kinalabasan. Yung option 2 naman, mag-spot down payment ng 10% na buo. So, ito ay sample guys sample lang to. This is only a sample. Hindi lahat po ay 5 at saka 10%. Iba ho 20%, iba ho 30%. Pero gusto ko lang sabihin to na dito nyo makikita pa rin kung ano yung mga payment option patungkol sa down payment. Pero ito ho, sample po to. Hindi po ibig sabihin na lahat ng project ay ganito. Okay? Para maliwanag po tayo hindi po lahat ng project ay ganito. Ito po ay sample lamang. Okay? Now, on the third part, nandyan po na 10% na down payment, tapos yung 10% ay divided into 42 months. No, ibig sabihin, 42 months babayaran niya yung down payment, ayan, magkano ba? Mas 7,400 at yung balance niya ay papasok po sa loan. So, either it's a bank or Pag-ibig. Okay? In the case of Sibulan Master, preferred nila po bank. Kasi Pag-ibig, medyo malaki-laki yung magiging down payment. Okay? So, ito po ay sample lamang. Okay? Guys ito po ay sample lamang para hindi po kayo malito. Dito ko lang pinapakita na
dito po sa price list, makikita nyo po yan ang mga payment options ng isang developer. Okay? So, ang gagawin nyo lang po ay tingnan lang, busisihin. Kasi makikita nyo po dyan. Okay? Makikita nyo po dyan ang mga terms and conditions regarding the project na gusto mong ibenta. Okay? So, tuloy tayo. Now, ito yung payment to move in timelines. Itong payment to move in timelines, hinati ko po to sa tatlong section. Ito po yung reservations, payment of equity or down payment, at saka loan takeout. So, umpisa muna tayo dito sa reservation. Lahat po ng reservation ay 30 days valid po yan. At ito po ay non-refundable. So, every project, iba-iba po ang amount ng magiging reservation fee. Pero, ito lang po. Ang reservation fee ay deductible doon sa total amount ng project. So, ikakaltas yun, in short. Okay. After po mag-reserve ang isang kliyente, 30 days after, mag-uumpisa na po siyang magbayad ng down payment. Okay? After 30 days, mag-umpisa na po siyang magbayad ng down payment. Now, during reservation, may mga developers na humihingi po ng parang, ano ba to? Initial, ito po yung word, initial requirements. Okay. Now, iba-ibang developer, iba-ibang initial requirements din po ang hinihingi. So, ang gagawin po natin ay ito. Magtanong lang po, ganun lang. Magtanong po tayo sa developer kung ano po yung initial requirement na hinihingi nila para makapag-reserve ang isang kliyente. Now, between the period of reservation and the payment of equity, medyo kalagitnaan yan, dyan po mangyayari lahat ng submission ng remaining requirements ng documents at dyan po malamang mangyayari ang tinatawag natin ng signing of documents or signing of contracts. Okay? So, lahat po na yan ng mga documentation, nangyayari po yan from reservation right up to the middle of the payment of equity. So, Joff, ano ba yung equity or down payment? Okay, ito po yan. Lahat po ng project, meron pong down payment po yan. Okay. Now, ang terms ng mga down payment nagkakaiba po. Gaya ng price list na tinignan natin, may 42 months doon. So, sabihin na lang natin, ang mga termino kadalasan ay nasa 1 month to 48 months or even more. Depende po sa developer po yan. Ano po ba ang value nito? Ano po ba yung indication nito? Napakasimple guys. Ang indication nito, ito po ang mag-define doon sa tinatawag natin na construction period ng certain project. Ibig sabihin, pag ang isang developer ay nagsasabi na yung equity payment period niya ay 36 months, ibig sabihin ho, matatapos po niya ang project within the period of 36 months. Okay. Bakit naman, Joe? Paano mo alam na matatapos within 36 months? Because hindi po siya makapag-loan. Actually, hindi po mai-release ang loan hanggat hindi po nakikita nila ang bahay or yung condominium unit na tapos na. So, kailangan talaga by inspection, ito ay tapos na. No? Nakikita na nila. At magkakaroon na sila ng on-site appraisal po niyan. So, ibig sabihin, right at the middle of paying the equity or down payment until the completion of the house, dyan mangyayari ang tinatawag natin na loan processing begins. Tamang-tama lang po matapos ang bahay na ito po ay magkaroon ng tinatawag natin na loan approval. So, just in time lang po, no? Just in time na matapos po yung bahay, just in time na matapos ka makapagbayad ng equity, just in time na rin na makakuha po tayo ng tinatawag natin ng bank approval or pag-ibig approval. Now, pag sinabi nating approval, wala pa pong pera na lumabas doon. Okay? Nag-approve lang based on the documents that had been given. Now, nag-process ang bangko, pero
bago niya i-release yon, dapat makita muna nila, may magkakaroon silang on-site appraisal sa a certain project. So meaning, nakikita na talaga nila na nakatayo ng bahay or tapos na ang building ng isang condo na yan. Okay? So, pag yan ay tapos na-approve na-i-process kasi sa bangko or sa Pag-ibig, so ibig sabihin, ito ay ready for release na. Ngayon, may isang steps na gagawin po dyan. Ito yung tinatawag natin na punch listing. Na-i-discuss ko po yan doon sa jumpstart natin. Nung pinag-usapan natin yung mga common terms, ang tawag po dyan ay punch list. Yung punch list po ay isang listahan lang, no? Listahan lang sa lahat ng mga ginamit doon sa pag-construct ng bahay. At base doon sa punch list, ito ay inspeksyonin mo. So by the time na magkakaroon na po ng turnover, si agent at saka si buyer magkasama po yan para inspeksyonin ang unit, no? Mula doon sa doorknob, sa pintuan, sa bintana at lahat na nasa loob ng bahay. I-inspeksyonin mo yan kung ito ba ay in good condition. Kung hindi naman ito in good condition, ang gagawin po ay i-note nyo po doon sa punch list para i-refurbish po nila. Okay? So, kailangan kasi nilang ayusin yan kasi part po yan ng arrangement. So, pag naayos nila yan, ay gagawa naman ng panibagong punch list. Pag ito po ay pinirmahanan na ni buyer na nag-accept na siya dun sa unit na ito turn over, ang gagawin ng developer po ay mag-proceed po siya sa tinatawag na loan takeout. Okay. Pag nag-proceed na po siya sa loan takeout at na-release na po yung pera, ikaw ay makakatira or makaka-move in na rin sa bago mong bahay or sa bago mong condominium. Okay? Then, by the time na nakatira ka na sa bahay or condominium mo, 30 days after, mag-uumpisa ka na magbayad ng buwanan mo ng amortization either sa bangko or sa Pag-ibig. Okay? So, lahat po na yan ay naka-timeline po yan. So, since ito ay nasa video lang po natin dyan sa FB group natin, may suggestion po ako. May mga leaders dito na mga nakikinig. I-share nyo ito guys from time to time dun sa mga bagong members po natin para kahit papaano ho may mga basic information sila na pwede nilang i-review from time to time. No? Kasi yung mga schedule natin, lingguhan yan weekly yung schedule natin. So ibig sabihin, every week meron pong bagong mga, hindi naman talaga bago, pero ginagawa ko kasi to live kahit pabalik-balik. Bakit ho? Kasi, again, pinapaniwalaan natin the key to learning is repetition. So habang nire-repeat natin as always, mas lalo kayong na-master nito at mas lalo nyo naiintindihan ang proseso. Okay? So, tuloy tayo. Next. Okay ho. Now, mga nakaraang mga session na pag-usapan po natin to na pwede kayong mag-download ng financial calculator. Punta lang kayo doon sa App Store or sa Google Play at hanapin nyo po ang ganitong hitsura na financial calculator. Pag ito po ay na-download mo na, kailangan mo lang ng internet pag mag-download. Pero after na na-download na yan operational kahit wala pong data or kahit po walang internet. Pero pag pindot nyo po niyan ng financial calculator, marami po kayong boto na makikita dyan, pero i-click nyo po yan yung forma na bahay. Yan, oh. Ano bang nakasulat? Loan calculator na nagmumukhang bahay. Pag yan ay pipindutin mo, ang lalabas po ay ito na nasa right side mo. I-fill up mo lang magkano yung amount na i-loan, magkano yung interest rate, magkano ilang years ang loan term mo. So nakasulat po lahat yan. So, ang gagawin natin ay ito, bibigyan natin ng sample. Kung merong isang property na nagkakahalaga ng 1,500,000 or 1.5, ang down payment ay 300,000, ang reservation fee ay 20,000. Ibig sabihin, yung net DP niya ay 280. So, ang loanable amount niya ay 300,000 minus 1.5 minus 1.5 million minus 1.5 million minus 300,000, ibig sabihin, may balanse po kayo na 1.2 million. So ito po, sinulat natin sa loan calculator, 1.2 million. Average standard interest rate of Pag-ibig ngayon ay nasa 6.5. So nilagay natin 6.5. So maximum loan term ng Pag-ibig ay 30 years.
ayan, nakikita nyo po, ang magiging monthly na amortization niya ay nasa 7,584.82. So anytime po na magtanong yung kliyente nyo, kaya nyo pong sagutin yan. Ang gagawin nyo lang po ay tingnan kung magkano yung natira after the down payment kasi yun ang magiging loanable amount. At number 2, pumasok ka sa financial calculator. Doon sa rate, pwede kang magtanong from now, every now and then kasi yung rate ay nagbabago po yan. So, pwede kayong tumingin sa website ng Pag-ibig, hdmf.com. Pwede nyo pong tingnan doon or pwede rin po kung may kakilala kayong taga Pag-ibig, text nyo, tawagan nyo kung magkano ng interest nila ngayon. Sa bangko naman, may mga bangko na mas mababa yung interest, no? May 6%, may 5%. So iba-iba ho, no? So the best way to know about the interest is, again, huwag mahiyang magtanong. So yun lang ang pinakasikreto, guys, no? Huwag mahiyang magtanong. So ngayon, makikita mo na ang monthly amortization at alam mo na kung paano sagutin itong mga buyers natin. If ever na may tanong sila tungkol sa monthly amortization. So magkakaroon po kayo ng tinatawag natin na rough estimate. Although ito lahat ay ipa-final pagdating sa opisina. Kung may diferensya man yan, mga sentimo lang. Napakaliit, no? Napakaliit ang mga differences niyan. Okay? So, punta tayo sa mga posting. Okay. Now, ngayon sa Facebook, marami po kayong mga nakikita po dyan na mga sample na mga post. Actually, sa mga group chat ninyo, ay nandyan po yung mga pinopost ng mga PMOs po natin in relation po doon sa mga projects na hinahandle ng mga BDMs po natin. Now, uh, ito lang po yung recommendation ko. You can innovate and be creative with your marketing tagline. Ito ay ipapakita ko lang to kasi mostly ito yung mga nakikita ninyo. Para alam niyo po kung ano yung nandun. But later on, you can innovate with your marketing posting. So, aralin po ang marketing aspect, no? Ano yung mga catchy words, okay? So, siguro one of these days, gagawa tayo ng training related to marketing, no? Paano gawin ang mga marketing. But, okay, balik lang muna tayo doon sa mga usual na meron doon sa mga group chat natin. Okay? For example, ito, merong Santa Maria Village na project. Okay? Ayan. The first part, can bear the name of the project and short description with location. Okay? Para alam ng possible prospect mo kung saan located ang project na yan. Then, maglagay ka ng landmarks, no? Landmarks kasi helps your buyer pictures the location of the project and this implies convenience in the location. Kasi pag nakikita niya na ang project na ino-offer mo ay malapit lang para dun sa mga common destination, alam mo, mag-iisip yan. Iisipin niya, okay lang pala kahit medyo looban ng konti, okay lang pala to kasi accessible naman pala sa iba-ibang mga lugar na pupuntahan ko. Di ba? So, kailangan mo lang ma-establish talaga. Then, next is you indicate, no? May property features po yan. So, may detalye with regards to the property. So, naka-indicate dapat doon ang laki ng lote, ang laki ng floor area. Kasi, guys, ganito po yan eh. Lahat po ng mga nagtatanong ng bahay, siyempre gusto rin nila malaman kung gaano kalaki yung lupa. Okay? So, alamin po yon. Then, description ng house, no? Ano ba siya? 2 story? May bedroom? Ilang toilet and bath, kitchen, at saka iba't ibang mga perks pa doon sa loob ng bahay. Okay? Actually, etong portion na to describes what is inside and the deliverable sa unit. Okay? Ibig sabihin, by just merely reading at it, yung mga potential buyer natin ay magkakaroon na po ng idea as to what's inside the house, kung anong meron po dyan. Okay? Then, moving further, of course, yung mga sample computation na pwede mong ilagay. No? Yung contract price, yung reservation fee, yung down payment, yung monthly na babayaran nila kung ito ay monthly ang down payment, at saka, ayan, nakikita nyo po sa screen.
meron na pong lumabas na 80% loanable amount. So, dahil ito ang loanable amount, ito yung ipapasok mo papunta doon sa, saan nga? Financial calculator. Bakit? Para ma-compute ang monthly, para alam mo kung magkano yung monthly. Okay? So, napakasimple guys, no? Everything is right actually on the script provided na sa inyo, sa atin po. So kung wala naman, may mga information naman tayong makukuha doon sa mga price list na natatanggap natin. So kung na-notice nyo po, um, ang mga projects natin, ang mga BDM po natin, nagbibigay na rin po sila ng sample computations. So, nagiging mas madali na. The only thing na lang na gagawin nyo po ay kopyahan na lang. Okay? Then, lastly, yan, ito po, no? Kung meron pang mga additional description with regards to the amenities, pwede nyo rin pong ilagay po yan kung meron man doon, no? So, lagayan ng swimming pool, multipurpose, basketball court, gyms or gyms for condos. Bakit to? Kasi gusto nating alam, no? Gusto natin na alam ng buyer kung anong meron doon sa subdivision na 'yon. Importante po 'yon. Bakit ho? Kasi you're not just selling the house, you're selling the community. Ulitin ko ha, you're not just selling a house, you are selling a community. Ibig sabihin, pag ako ay tumira dito, lahat ng mga gusto ko in normal cases ay pwede ko palang ma-enjoy. So may gym dito, may basketball court dito, may swimming pool dito. Hindi ko na kailangan pumunta sa iba't ibang hotel para maligo ng swimming pool. Kasi dito sa amin, nandito na. O, kumbaga, parang ganun ba? Di ba? So tapos, you prepare 3 to 4 unique photos that you can make a collage. So marami na po sa atin na mga agents natin, nakikita ko doon sa Facebook post nila, meron na silang mga collage. Okay, gumagawa na sila ng collage. So diyan po papasok yung creativity nyo po, guys. Alam nyo po, the only way lang talaga para matutunan to ay the moment na gawin nyo po to. Okay? So walang magic ho. The more you do it, the more you become expert on it. Na? The more you do it, the more you become expert on it. Okay? So, lastly ho, dun sa baba ho, yung foot badge, tawag ko po yan na foot badge, dapat ho nakalagay po to. Yan, D818 Premier Properties Incorporated, yung SEC number niya, PRC license number na, at saka HLURB number niya. Yan sa baba naman, yung contact details mo. Kung may telepono ka, may mobile number, may Viber, may WhatsApp, ilagay niyo po yan dyan. Joff, nasaan yung pangalan ko? Yung pangalan mo, yung totoong pangalan mo, nasa Facebook wall mo. So alam ng buyer yan, na ikaw yan, kasi nasa Facebook mo yan. So ito yung importante nandun sa baba, kasi ito po yung legalidad po natin. Okay? Ito po yung legalidad natin. Anyway, ikaw naman ang sumasagot at pag nag-chat kayo, ang nakikita nila yung pangalan mo. Kaya nga, always ko sinasabi, use your real name. Kung wala kang tinatago, wala kang dapat katatakutan. So, use your real name. Okay? So, pwede nyo screenshot po yan, guys. No? Pwede nyo screenshot yan para i-take note nyo na every time na nagpo-post po kayo, dapat po nasa ibaba po yan. No? Dapat nakikita po yan. Hindi po pwedeng hindi po yan nakikita. No? Dapat nakikita po yan. Okay? So, yan, no? So, tapos na po ako, guys. No? Tapos na po ako. Baka may tanong po kayo. Sige po, sagutin po natin para may interaction po tayo. Okay? So, dito sa loob ng Zoom, pwede po kayong magtanong. If nahihiya kayo, pwede kayong mag-chat. Diyan naman sa Facebook Live, pwede nyo pong isulat dyan sa comment section sa baba para masagot po natin yung mga katanungan po natin. No? Wag po kayong mahiyang magtanong kasi that's the only way to clear things out, no, when you begin to ask questions. Okay? So, any more question, guys? Or kung may question ba? Sorry, kung may question ba?
By the way guys, ito po, meron po tong video na nandyan po sa Facebook. Now, I want you to share it to your downlines that are not here this morning. I know that there are challenges with regards to schedules and sometimes with connections, but that's the only way we can do for now eh. But one day po, gaganda po yung internet connection natin kasi may coming na po na third telco. So ngayon, doon sa mga hindi po nakapag-join at hindi po nakapag-attend today, please po, yung video na to, paki-share po. Yung session natin last night ay na-share ko po sa lahat ng Facebook groups ninyo po. So sana naman po, ma-share din ninyo po yun doon sa mga hindi ko naabutan ng mga mensahe na yon. So pwede nyo pakinggan yun doon. At ito rin po, nandun din po to sa Facebook natin. No? Para may balik-balikan po tayo. Sige ho, meron po bang question? Yan, si Julius, may tanong dito. Sir, may difference po ba ang pagmamarket sa FB wall at sa marketplace? Yes, may diferensya po yan. Because in the marketplace, you are actually dedicating its post doon sa, kumbaga, yung demographics ni Facebook doon sa marketplace ay intended talaga doon sa naghahanap ng properties. Ang Facebook kasi ay intelligent, ano na rin yan, intelligent user na rin yan. Kung sino yung mga nagsisearch sa Facebook ng bahay, naghahanap ng bahay at tumitingin ng bahay, kung may post ka sa marketplace, yung project na pinost mo sa marketplace, ibabaton ng tao na yon na naghahanap or nag-click doon sa mga advertisement ng bahay. So may kaibahan po. Kasi yung sa wall mo, organic yun eh. Ibig sabihin, ang pinost mo this morning, later on, nasa baba na yon. Pwedeng makita, pwede rin hindi makita. Ang kaibahan ng marketplace, pag ito po may mga searches, ito po ang unang lalabas in relation sa Facebook ha, in relation sa Facebook. So, may kaibahan po, no? Pati doon sa mga Facebook groups at na iba-iba pa. Okay? Pero the best way if you really wanted to market na full blast talaga, na garantiya na magkakaroon kayo ng result, go for FB ads boosting. Pakinggan yung training ni JP Veneracion na nasa loob ng D818 Premier Properties na sa ano ba to? FB group. Yun, pakinggan mo muna bago ka mag-umpisa ng FB ads boosting. Yan. So, marami rin ako na ano dito na encounter na mga nagbo-boosting na maganda ang result. Si Novelin, no? Si Novelin Novelin Alcober, nagbo-boost 'yan. Okay? Nagbo-boost 'yan. So, kaya maganda ang result niyan. Okay. Try nyo guys, no? Consider it as an investment kasi sa lahat naman ng negosyo sa lahat ng endeavor natin, pag wala po tayong tools, whether you like it or not, medyo mabagal ho, no? At pag mabagal kasi, ang mangyayari niyan eventually ay you get bored. And when you get bored, the next thing that will happen is, yun, hihinto ka, mag-quit ka, no? Sayang din. Okay? So, ito lang yun guys, no? Always remember, no? Always remember, those things na ginamit mo will supposed to be your partners. Okay? Supposed to be, they will be your partners. Dahil ito po ay mga partners natin, itong mga tools na to, dapat ito po ay nakakatulong sa atin. So, kumbaga, pwede mong ayusin talaga ng paggamit niyan. Kumbaga, improve, no? Improve. Sana mapakinggan niyo po yung FB Ads Blueprint na training ni JP Veneracion. Okay? Meron pa po bang question? Maliban doon kay Julius? Kung nahiya po kayo, pwede nyo i-type dyan sa comment or sa chat box kung kayo nandito sa Zoom.
At nandito naman sa FB Live, pwede nyo pong i-chat po yan or i-comment lang kasi mas nakikita ko. Mamayang hapon po, may dalawang project po tayo. Isa po sa Luzon area, yun pong We Developers, magkakaroon ng PKS, at dito naman sa Cebu, yung hinahandle ni Novelin, yung Avida. No, sana ho mai-distribute na yung mga links na yan as early as today para mai-share po natin sa mga iba't ibang mga grupo. At mamili na lang po kayo guys kung saan po kayo papasok. Doon ba sa Luzon area or dito ba sa project ng Avida dito sa atin. Okay? So, any more question, no? Kasi ayaw ko kasi kayong patagalin, parati na lang ako nag-o-overtime. Kasi alam ko po may pasukan na eh. May mga bata pong medyo kailangan din kayong mag-asikaso doon sa mga nanay na nanonood sa atin ngayon. Kailangan din po nilang mag-asikaso doon sa mga anak nila eh. And I perfectly understand that. You don't need to worry with that. So kaya pinipilit po natin na magkakaroon talaga ako ng stricto na time para hindi po masyadong masayang po yung mga ano nyo. Any more question, no? Any more question? Any more question na gusto nyo pong maitanong? Huwag po kayong mamroblema, lahat ng mga trainings po natin ay series po 'yan, pabalik-balik lang po 'yan. No, series po 'yan kasi parati kasi tayong may mga bago eh. Pero may ibang level din naman tayo ng mga training na sinisingit from time to time on Friday night at saka on Saturday afternoon. So, pabalik-balik lang po 'yan. Pero kahit pabalik-balik tayo, marami pa rin pong hindi po nakakakuha talaga doon sa mga protocols na ino-observe natin dito sa DPPI or mga procedures. Okay? So kung wala na po guys, nawala na pong mga tanong, even dyan sa FB Live, kung wala na pong tanong, maraming salamat ho sa time na binigay niyo po sa akin this morning. Ito po ay available na video nandyan sa FB Live at ito lang po ang pakisuyo ko doon sa mga hindi po nakapag-join sa atin today. Please po, paki-share po ito para po mapakinggan din naman po nila. So hanggat sa susunod po at ngayong gabi po, Night Owl, the evening recruitment. Okay? Yun po ang tawag natin doon, Night Owl, the evening recruitment. Alas 8 po ng gabi. At kita-kita po tayo doon sa mga possible prospect po natin. Thank you and God bless you all. Bye-bye!